Ano yung bed bugs dito ba? Yadto namin sa my front desk. Gi-inform na mo sila nga may bed bugs tapos... Alright, what is up YouTube? It's your bro, back at it again with another vlog! Palo ko, nadugan ako, wala, nag-vlog. Kalaw bay, wala ko kabalo kung kabalo pa bago mag-vlog or dili. Nadi ko natin dere. Stepdad, pang mami dere. Padulong din mi sa Virginia Beach guys, so before everything goes down, make sure that you start your day with a smile. And guys, kamusta naman mo? Kabalo ko nga, gimingaw na mo sa ako. Wow! Muna yung mga ano, pare lagog sa Pinas, kanang mga amigo na ko dira sa Uzamis, mura rin kinangay mo. Oh my god! This is your version lang. But that's my hometown, ha? Alright, so guys, since murag 4-hour drive yun nino, ato ang biyahe padulong Virginia Beach. Mga tanas akong sisi kay para nasa tay content ba. So, drop random questions for my vlog. Me and my sister will answer it. Thank you. So, yeah, pagulat na lang ta kung may mga tana ko. Wala mga tana. Wala. Hey, look at that, bro. So, kunong sa mi kadali kay palit mi og snacks ba. Say paliton. Good! Sige po natin yung paliton. Naman kita amigo nga na ba? Boring man kay guys, yung murag wala mong gid koy mabuhat. So, tulog sa ko kay pag-abot na ko niya. Energetic na dahil kayo. Kaganina kay alas 3 naman ko nakatulog. Tanaw pa kog Narcos good sa Netflix. Ang storya ni Pablo Escobar. Must watch guys. 2 hours later. Yo guys, nanadimig Virginia. Bago lang may nakaabot. Kitong tamon sa naong sa Virginia. Muni ang naong sa Virginia. Either kay Kim, gimingon ako ni Der kung Kim ba? A few moments later. Oh! Jollibee! Expect ko dagan kay Pinoy diri ba? Turo, Pinoy na. Turo, Pinoy nag-try mo. Pinoy na tayo! Pinoy dahil nag-turo pag ito. Pinoy pag ito wala. Thank you po. Jolly bitch. Ten ako'y challenge. Iya pa pila ka bug Pinoy na diri sa Virginia. Pretty much. Gusto na ko mabalik na ko bro. Make a life sa Davao bay. It's been a while since kakaon ko Jollibee. Okay, wala may Jollibee sa mong area. Guys, ngayon ita. Kaya kay kung mama ba update din sa Facebook. Siyempre, Jollibee na good na. Bida ang sayo. Yeah, Bida nga. 사냥님이 미랑 나야. how was the food? It was good. Lahat. Chicken joy. Lami. Ay, Jollibee. Kuya, mo ni Yuri. Picture man. Tanawa ka din siya nak. Tanawa siya nak. Ate lang ko na. Pops, you can get the new. Busog ka na mo bay. Uy, te busog ka te. Yes, super. Ako ko Martin sa Amerika. Chuya, dili ba bibo kayo ba? Bibo biyak yun? Oh. Na-disappoint. How much does that cost, Pops? $100 for the night. $300. How many rooms? One. $300. 15,000. Guys, it's the Philippine money. Oh shit! Ay, si Pinamay! It's a duck! What kay angay? So guy! Iyok na si Pops. Nagtanawa si Pops. So, tanaw na to kung gwapo ba yun niya itong kwarto, no? Ay, Me? what do you think, bro? Bawang sunrox din sa man eh. This is $300 and something a night for this piece of crap. So guys, this is what our hotel looks like. Bay, sige tingnan mo siguro ko kasya din eh. Digit ko kasya bay mo. Tiyan, kurang taas mo. Digit ko siya, bito ko. Gamay, nagit kayo. Yo, what's up yo guys? Nalita diri sa gawa sa mga hotel. Daplin nagkalsada no. Ang parents kaya nag-ready pa sila. Damn, you're looking good. You a bad, bro. Sakay ko sa gorgeous. First time na ko niya mag-ano ba? Mag-vlog. Well, nag-sakay vlogger. Medyo
Just get chim, eh? So, mo lang dito guys, no? Quick lang, kayo mo na itsura sa mga ano. What is up, YouTube? So, mato na dito sa my beach. Kaya, grabe na gid kayo. Lami na kayo makita mga cheek. Ano mo, ngita mo mga chicks nga naarawan din niya ang chicks. Yo, what's up guys? So, nanadi mi diri sa my beach. Nami diri sa my sidewalk, no? Wait lang, hugawas ang lens. Eh! Murag wala kay content diri banda kay murag mingaw man kayo eh. Namingaw na siya per kanina super crowd. Wait lang. Tonta mo, unsay tsura ani. Kanang gidula football diri. Dira banda. Dira, tapos napagid na diri all the way dira. Tapos nasa nagasakay og longboard. Ako na lang gibutang akong longboard dito sa hotel kay maulam mo ko kay gubaon naman gito akong longboard ba to. Kay ganina akong gidala diri gitan-aw man ko ana ko buang ning isa oy. Tino. Agay! Ah, sorry. Bye-bye. Yo, what's good? 12 seconds later. Pili-pili na mi og mga sanina para ugma. Hindi din akong paliton kit. Wala mo koy shorts. Bisaya ka. Bisaya, taga-tagong. Tagatagong ka. Wait lang, say hi to the vlog, boy. Hi to the vlog. Asa ba? Sa mga taga-tagong. Hello sa mga taga-tagaw dira. Tagdabo mo mi boy. Taga-tagaw. Davao City. Ano? Umi. Ayaw ko. Bisaya ni ate o, trot. Klaro tagatagong mo ate o. Trot, tago mo. Kani si Kuya, buutan ni kani si Kuya. Bye. Say nga ni mo bye. Pande ko. Hindi ko ay Bautista. Wala, hi lang ko sa mga dakbayan wala sa tagom. Uy, ano? Doon yung tagong Davao ko. Salamat kayo kay nakakita og Pinoy diri ah. Oh, gaya. Natingal lagi ko kay dito sa dressing room na ibig kaya. Ingat mo na. Maybe you have some in the dressing room. So niya ko, tiyo sa man yung Kapo man, diri murag Davao, tino. Like, we're siya Davao nga na pagkasagol na Cagayan. Cagayan katong 'di ba katong ano tong sa to you Don Park View tapos dira kay Pelaez. Tas na school diri. Hey, you're on YouTube, bro. Kuya mo sa mga bata diri baga ano kay mo? Bagagdaw! Charot lang, for it maka-happy vlog. So back at the crib. Feel mo mamalin may hotel. Namo gay bed bugs diri ba? Nadto na mi sa my front desk. Gi-inform na mo sila nga nay bed bugs te. Loy kay mo nang evacuate. So guys, malin mi hotel. Bye, bro. Bye-bye. Cute siya. How about in the Holiday Inn Express Pops? Do you think it's cool? If on the hotel, bro. Time check, it's already 12:16, bro. 12:16. Nanagid mi, oh. Bago nagid na mong hotel, oh. Papo na kayo. Yo, what up? Bago na ko humangligo. Kahit kay regata kayong gisuot, bro. Wow! Oh, grabe pang tulog ng mga regata. Beach mango pie, bro. And, Tomorrow. isa lang man ka oras para makabot sa balay. Bay, ginagid ko ka ba mag-vlog ba? Yo, what's good y'all? So, muli na lang di ko balay. Na naman there sa Prince Frederick. Muli na lang ko kay napa ko ihulog ba? Kita na ta. Boom! I'm back bro. Mag-oras silang mami nangabot. Ganyan raman ko nabot dire kay nalibang na dahil ko. Yeah, mag-Q&A pa di ko. Gawat ka asa ni nga vlog eh. Yo guys, I'm back. So, na akong ate dire. 5, 4, 3, 2, 1. Boom! Tara! Kaya kayo mag-transition ba, no? Mudin niya akong ate guys if wala pa mo. Ilas akong ate. Start na. So, ang first question, Kai. How's life in US? Ikaw sa una. Okay, kung may Ladies pangutan first. na. Okay, 1, 2, 3. Okay. Okay lang siya. Like, okay jud siya din eh. May ipagkaon-aon mo na mga lingin na kayo marang magkabula ba? Like, sa food good nila din hikay. For example, sa Philippines is regular Serving lang. serving lang. Pero din like, ang regular nila din kay mura good for 3 or good for 2. Depende sa food ninyo magkaon. Next! So, kano sa pa mo maulig PH? Pag ma-process na mo ang, nakadawat na may green card.
Ate halat eh. Imong mama random questions. Ha. Kasi mo ingon yung Imong mama random questions ha. Imong mama joke. Charot! Ayaw to siya mong mama ba kay na baka hindi ka din naroon. Bantay lang ado. Fan version sa imong makeup ah. Thank you. Hi kuya, kilala mo pa ako. Kinsa no? Her name is Catherine Catherine Bell. Bell. Basta kabalo ko UIC yan siya. Kakaila ito kay I can't miss na tika. Ano sige hilag sa mga ex. So nangutan na dire. Mag-English pa ba kasi mong vlog or mag-Bisaya? Ako really punta na. Well, ako mantig sa just mo ko unsay content niya. So, feel na ako if unsay nasugdan, dapat i-continue like So good mo kong English. consistency. We're going to travel way back in Ozares. By the way, I still need to prepare my clothes. Actually, just didn't prepare my clothes. Ganahan mo siya, pa-English mo siya. Mag-Bisaya pa ko ba? Kani seryoso na yung siyang question. Should we date for our goals such as marriage, security, etc.? Or should we date just because we want and we love him or her despite not thinking about marriage or anything? In my opinion, sa opinion ng nako ha, we're still young. Normal sa to teenagers mag-explore. And swerte lang jud ta na uban like mga young pa or like kay edad na to na makakita na good sa ila ang feel nila nga mo na siya si the one kanang normal. So, for me lang, I date to explore like kay dating is getting to know each other biya. Dili nung dan kay nag-date mo kana murag tatak 25 murag ana na gud siya na dapat ana na jud mo so have fun but you know you should know your limitations if you're in a relationship kay di ba uso na kay cheating karon mga kayo please wag na kayo mag-cheat guys you don't know the emotional trauma na gihatag ninyo sa inyong partner Ano din mag-cheat nag-cheat sa mo. mga? Your opinion In my opinion, oo kaya. Pero na di ba we question na she's hot as hell, bro? saan man ang hot saan man ani magpupog ka na pansin All around me are familiar faces, worn out. Ang next question kay, na-attract ka ba sa ate mo? oh my gosh Para sa ko dili migsoon kay. Ay, nakita kong isang babae. Oh, gwapa man ang ate. Question, how's life in US? Do you miss your friends? how's life in US Okay now. it's nice really Yep. and do I miss my friends super I miss them like I Sige really guys, miss them since ka na di mag-take over sa kong vlog, ako ni hatag yung channel. Ay, wala kong channel. makamiss biya jud ako mga friends like samot na ako mga besties Miss na kanya ko kong mga friends. At sa kong mga best friends tira. you know who you are Bala na mo kung skin mo. Huwag ka to sa ano sa si. Next question. Miss na ba ni mo si Ate Sang? Wala ka kailan ni Ate Sang. Oh wait, miss na ako si Ate Sang. So next question. Naan na kayo uyab? so far mga fictional characters ako mga uyab Originally karon. uyab. Oh, ano Siguro siya lang. nag-anime ba? Ano Kita lang? direte mo na. So far wala ko uyab Ako man. Nako'y crush. ako wala po ko'y crush Ang taba dali dagan kay girl. So, next question ako. Kinsa mas gwapa, imong ate or imong mama? Bawal ka mo sa ni kay bias. Since ang nagpakaon ako akong mama man. Dili tayo. Kinsa mas gwapa? first ako bitaw ang gwapa kay si mami man jud pagbigyan na lang nato yun sa mas gwapa jud ang mama mama jud original ay wait lang mo ni picture ni mami oh ano siya gwapa di siya mag-focus Time check. Unsa oras na? oras na para undangan nato ni Dili bitaw. So, thank you guys for watching my vlog. So, actually dagan pa man gyud nangutan na ba pero lobat mo ng camera ba. Thank you po kay Ano ka mo vlog kay? Sigpa ako. If you think that my sister is guapa, drop a like. Alright, for this vlog's post notification, shout out goes to Thea Lucel Hi Tia Lucille, thank you for turning on my post notification on. Sorry kung di rin lang ko pasalamat sa mo kay nakalimutan gid ko sa vlog. So, yeah, back to the video. If you want a post notification shout out, all you have to do is turn on my post notification on right here and comment hashtag Doritos when you are done. oh wait please follow me on my social media accounts at Queen Hasuga on Twitter and on Instagram. So that's it. And you can add me on Facebook as well, Queen Hasuga. But I don't use Facebook na so. This is your boy Paul Suga And this is your chick, Queen Hasuga. signing out. Mauning akong kanta.
Sabay ingon no boom sa kuha. 1, 2. 3. Boom!